what's up and welcome back to my YouTube channel. So for this video, we're gonna try something different. We're not gonna do a glam makeup video for this one, but instead, we're gonna try to do a little makeup challenge. I don't know if challenge na tawag dun. Kasi, habang nagbabrowse ako sa TikTok, may nakita ko isang guy na makeup artist sa TikTok. And what he did is, pinagmukha niyang parang nag-shrink yung mukha niya. And habang pinapanood ko yun, naisip ko na, oh shoot, try ko nga din gawin since wala akong magawa today. So, yun. So that's basically what we're gonna do on this video. Ito-try din natin na pagmukhain na na-shrink yung mukha ko ngayon. So, if you wanna see how I'm gonna do this makeup challenge, just keep on watching. So, I already did my brows before pa ako mag-start mag-film ng video. Kasi alam kong pag sinama ko pa tong pagkikilay ko sa video na to, magiging super haba na naman. So, for my primer, I'm gonna use this Baby Skin primer from Maybelline. And, ilalagay ko lang siya ng konti sa kamay ko. And, kakalat ko na siya. So, after I prime my face, maglalagay na ako ng foundation. Since hindi naman glam makeup look itong gagawin natin, hindi ko uunahin yung eyeshadow ko. But instead, uunahin kong gawin yung face makeup ko. So, for my foundation, I'm gonna use this Pro Filter Foundation from Fenty Beauty. And kahit wala na masyado dito kasi tatakpan naman natin to. So, ikakalat ko muna siya using a brush. Then, tsaka ko siya i-blend out mamaya. Once nakalat ko na siya sa mukha ko. Then, I'm gonna blend it para hindi naman ganyan yung itsura. So, hindi ko na pinatay yung light ko since mag-turtleneck naman ako mamaya. Kaya, hindi na ako naglagay ng foundation dito sa leeg. Then, concealer. So, itong concealer na lang ng Maybelline yung gagamitin ko. Yung Fit Me concealer na lang. Maglalagay lang ako konti. And yung mga spots na gusto natin itago. So, let's blend it. So, for my translucent powder, I'm gonna use this powder from Laura Mercier. And super ganda nitong powder na to. And every time na ito yung ginagamit ko translucent powder, super konti lang yung ina-apply ko dun sa mga areas na gusto kong i-bake. Since maganda naman na siya and yung nabili ko is medyo shiny siya once na nag-bake siya. So, ayoko naman ng super shiny. Ang dami ko nga, ayun, ang dami ko nalagay niya. Ayoko ng super shiny naman pag binake mo. Mas gusto ko pa rin yung matte finish. Pag ito yung ginagamit ko, konti lang yung ina-apply ko. And then, hayaan muna natin siya mag-bake ng sandali. Para naman sa contour, gagamitin ko itong chubby stick ng Clinique. And paubos na yung chubby stick ko na to. Ito na din yung gagamitin ko pang blend sa kanya since creamy siya. Hihirapan na akong i-blend siya using brush. Pero pwede din naman if gusto nyo. Pero mas nadadalian lang ako i-blend yung mga parang mga creamy type ng mga contour using a blending sponge. And aalisin ko na yung powder na nilagay ko since
parang nag-shiny na siya na sobra. Kaya, alisin ko muna siya. You know, di ba parang may glow na siya? Like, mukha talaga super glow yung mukha ko. Patungan ko pa siya ng konting contour using this chocolate strawberry face palette ng I Heart Revolution. And, ayan siya. So, magsa-start na tayong dayain yung mga features natin. And para sa makeup natin ito, itong James Charles palette yung gagamitin ko. So, siguro para madaya yung nalagay ko siya banda dito. Yan, ganyan. Then, kukuha ko ng maliit na brush and magla-line lang ako ng very light. Gagawa ko ng line na parang ilong dito. Parang hindi na mukhang ilong. Hindi siya mukhang ilong. So, ang gagawin ko muna is lilinyahan ko siya ng eyeliner. Ang hirap pag malayo yung salamin. So, yan. Yung part na to. So, pinalitan ko yung eyeliner ko and kinuha ko yung eyeliner ko ng Wet n Wild. And, maglalagay lang ako ng line dito. Sorry guys kung hindi magpantay yung ilong. Ang hirap. Tapos, burahin ko na lang yung kalat sa loob ng ilong. Para magmukhang manipis yung line. Kasi ngayon, ang kapal ng line sa ilong ko. And, gamitin ko to ulit yung chubby stick ng Kleenex since parang ang dark masyado kung yung sa eyeshadow palette yung gagamitin kong pang line sa ilong. Kaya, ayusin natin yun. Kukuha ko ng maliit na brush para i-blend ko to. Ginawa ko parang maliit na nose line. And sana mag-blend sila. Nagbe-blend naman siya. Dahil gumawa tayo ng improvise na ilong, kailangan din natin gumawa ng To be honest, akala ko madali tong challenge na to. Pero hindi pala siya ganun kadali. Ang hirap niya. So, try ko na din gumawa ng lips. Para makita ko kung okay ba tong ginawa ko or hindi. So, magta-try na ako maglagay ng lipstick. Siguro mas okay kung red lipstick yung gagamitin ko. And, gamitin ko tong lipstick na to from Vice Cosmetics. Sana hindi siya naging makati.
lalagyan ko na lang siya ng outline. Kasi para dun sa mga medyo nasa looban ng ilong ko, ang gagamitin ko na lang is itong eyeshadow ni James Charles. At kukuha lang ako ng konting red. Papatungan ko sila. And magla-line ulit ako ng black. And ito na lang black palette ni James Charles yung gagamitin ko. So, medyo okay naman na pala siya. But, dadagdagan ko yung pagka-contour sa side na to para mas magmukha siyang face talaga. So, gagamitin ko tong City Bronzer ng Maybelline para doon. Para sa eyeshadow ko, ang gagawin ko lang siguro is yung parang nude colors lang ng eyeshadow para mabilisan lang magawa. And, ito pa rin palette na to, ibibigin ko para doon. And, for my eyeliner, babalik na lang ako nang tapos na siya with my false eyelashes. So, wait lang. So, ayun na. Nalagay ko na din yung false eyelashes ko. And maglalagay na ako ng blush on. Gagamitin ko tong Chocolate Strawberry Face Palette ng I Heart Revolution ulit. Para naman sa blush ko. So, para sa highlighter ko, ang gagamitin ko naman is yung highlight palette ng I Heart Revolution, which is ito. So, ipa-finalize ko lang tong look natin, guys. And I'll be right back. That's it, guys. This is our final look for this makeup video, or for this makeup challenge. I hope you guys had fun and enjoyed this makeup video as much as I had fun and enjoyed doing this makeup challenge. And yeah, so please don't forget to give this video a thumbs up and to subscribe to my channel as well. And don't forget to click the notification bell below so that you'll be notified whenever I upload a new video. So, that's it, guys. Thank you so much. I'll see you guys on my next YouTube video. So, bye!